Morning guys. Ano kaya to guys yung problema ng generator nito guys? Ito yung mga sensor na guys. Okay naman to. Konektado na to eh. Connected na siya. Kaya lang ayaw umandar guys. Gusto niya eh direct sa 12 volts battery. Pero sa display ayaw niya umandar. Maganda siguro to, palitan na lang ito ng Lipsy na controller. Ito maganda pa to. Kunti lang yung wire.